Hi guys, good morning. Sa video na ito, ituturo ko kung paano gamitin ang system ni Panalo Express through Smart Padala. So, ang tuturo ko po ngayon yung kung paano mag-send money, kung paano magpadala. So, sa mga sa mga ibang tutorial ko, sa ibang video, ipapakita ko dito kung papaano ang pagpadala at pag-encash ng pera through Panalo Express. So, panoorin nyo po ang video na to. Check muna natin yung balance. Then, click the send money. The first name ng sender. Yan, kung saan yung lugar niya, taga saan siya, then the contact number. Then double check the number kasi doon magsasend yung Smart Padala reference. Then the receiver, double check din natin na receiver. Then the contact number. And the next amount, kung magkano ang papadala. Smart Money account number. And double check natin. 5737. Then slide. Ayun. So, double check. Check the sender, the number, then the receiver. Continue. Kailangan yung password. Kailangan tama ang password kasi mag-error na naman yan. Then okay. Confirm. Transaction successful. Yan, okay na po siya. Check natin yung reports. Then the date ngayon. Wi-Fi, mabilis. Ayan, so successful na siya. So guys, ganyan lang po ang pag-send na pera through Smart Padala. Thank you. So, ayan po guys. Sa napanood nyo pong video, dito pinakita ko kung paano magpadala. So, kailangan po dito ang full name ng sender at saka ng contact number then address. At importante din na tama yung reference number natin para yung transaction niya is successful. Then, nandito na din kung magkano yung kinita natin sa transaction. Yun lang po. And salamat po. Huwag pong kalimutan na mag-subscribe at click the notification bell para po sa mga other video and tutorial ko para po ma-update po kayo. Okay, thank you po. Bye!